Ah, maniwala, istoryahe. Wala, isang round na Pagbigyan ko lang yan ng isa. Tulog na. Wala na. asawa ko nga. Oh my God, Madalang mali. na lang nagchat-chat. Sabi ko, baka gusto mo, hanap ako ng ibang chatmate. Sabi niya, huwag naman. Sabi ko lang, walang ka-effort-effort. Sabi ko, ang sakit na ng ulcer ko. Walang nagsayo. May wifi siya, may loading siya. Sabi ko, gaano ka ba ka-busy at di ka makachat sa akin? Tapos sabi ko, ang sakit na ng ulcer ko. Ang reply Asupan
Rigaten na ya tuyayat bukan ka. Kung makikita ka, bababa yung tuwirik na. Agkalkalingetan tuwiru pagkagingatapan. Kung wag sarita ta, matiritir tuy dila. Isunga sikat kuma, ibag-ibaga. Iayat bukan niya, awan problema tadi mo maiiba. Tay tamarikir lang, gagayat ka kanya. Di ka nga agbabaintaan niya pa'y ibang tepelanta. Huwag para tirik na ta. Maawatang kuma, tudik maibaga. Ket anya nga ruka, tatawag dayta. Naginawan ta kanyak, tay baing-baing. Dayta ng metket, di pakalugyan kanya. Isunga sikat kuma, hindi magibaga. Iayat mo kanya, awan problema tadi mo maiiba. Tay tabarik yun gagayat ka kanya. Di ka nga agbabaintaan niya pa'y ibang tepelanta. Huwag panatig na ta. Isunga sikat pa, di magibaga. Iayat mo kanya, awan problema tadi mo maiiba. Ay tamarikir na, gagayat ka kanya. Di ka nga agbabaintaan niya pa. Ibang tepelanta. Huwag parating na ta. Tanya pa'y ibang tepelanta. Huwag para tirik na ta. Nagkukuleksyon na. Pero yung bahay namin tapos na. Pero hindi pa masabi na tapos na kasi may... Pero hindi na kayo natuturo. hindi na. Talagang Tulog pa rin. full cement Sa na amin, talaga. At sa saka amin, ano na yun. may tulog talaga Yung pag bubong na ulan. Mangyayari yan yung mga anak mo na lang magtutulog. Sa awan ng lupa. Pag lang Aguray ka, tama ba nagtatrabaho? Parumaring at katigasan ko, iniaday yung alugar. Naguray at adu atawen, uray adu panumukti dunte. Nasitalang at ato'y panulo ko, kaputat agad di puso. Apay, itanta nagkita ta. Ayat ko, inbaga, nagbiro kag di sa bali. Awan men, iti amok nga nagbasula. Inuuray ka, ano nga tawen, apay itanin na binaybayan. Ayan mo ka di, sapsapulin ka,
kas makita maglulwaday tuy mata mga asika kumakanya tamdo ag sublika mga asin o ayat ko kat palalo ti iliw kung ka maasika kumakanya tamdo ag sublika ayat ko. Pastoy, ipinagkaikaryan ba sa tumaawanan tinamnama tapunuwag suplika idawdawat ko pinamarswan naday tapusun ket masilawa tapumapanunod mo tulagan ngayon kainyawawan ta nagtitata ayat ko inbaga nga biro kag isa bali awan men iti amok nga nagbasula inuuray ka ano nga tawen apay itanin na pinaybayan ayan mo kadi sapsapulin ka kas makita maglulwaday tuy mata mga asika kumakanya tamdo ag sublika mga asin o ayat ko kat palalo ti iliw kung ka maasika kumakanya tamdo ag sublika mga asin o ayat ko palalo ti iliw kung ka maasika kumakanya tapno ag sublika ayat ko ayan mo kadi sapsapulin ka kas makita maglulwaday tuy mata mga asika kumakanya tapno ag sublika mga asin o ayat ko kat palalo ti iliw kung ka maasika kumakanya tapno ag sublika ayat ko. Nag-iba ng dancing series na bago-bagong cellphone nun, di ba? Oo, 9 yung pinambili niya. Redmi Note 15 Nagitibana ngayon ta nagririyan Tuting na tiin ka pa ng baybayan inanusa tinaguray paring babaliwan day tao gali minyawawan mo dagitin aking
labas inananusa uray masakta na ngamin para kanya. Tiyakarang ibalasan Paglang sikat kapangitan Masapon nga ipapati Tapos nagmaibaga Kayayan ko Nadyak maipeksa Yung pangaasim ayat na Ato'y ayat ko ken kaket na mo Malipaay ka kumatinam naman Ato'y ayat ko inag-ipan na Sabay kuma mamati ka Jagabailan umaputaw ka Nagantay tatunga At tuyak lata Aparaken ka Ananusa Iyaguray ken ka Yung panaasim Manta ayaten na Ato'y ayat ko ken kaket na mo Malipaay ka kumatinam naman Ato'y ayat ko inag-ipan na Sabay ko ka Jagabailan umaputaw ka Para akong mababalik. Yung dating tropa na walang tara. Katabigat bakit kita may isang babae dapat magna ititala nagpintas isuot na makainggan yung rina mapas itisang mga buyay kitilong ay na Papatalyaw lalaki ken kwada Sabay kuma Tamaam-amu
semana inasigan ka at nagising na nalamuyot at nagulang tiyak nalamdan ko'y ringa naga tas tao ka nagparing kumeng at hindi saguna tapudo bawat at dispensa sabay kumataba-am-am ka nalanay nga bata diyag palipatan tay tarupan isut ka pintasan diya kung makakita hindi ka padang panag ko nagsikang di nagkagasatan. Sabay kumataba-am-am ka nalanay nga mata diyag palipatan tay tarupan isut ka pintasan diya kung makakita hindi ka padang panag ko nagsikang di nagkagasatan. Sabay kumataba-am-am ka nalanay nga mata diyag palipatan tay tarupan isut ka pintasan diya kung makakita hindi ka padang panag ko nagsikang di nagkagasatan panag ko nagsikang di nagkagasatan. Totoo yan sinabi ng anak ko na taka. Pag may sa pampanuno Nuwabay nga ta aping manaw ka